Sa social media post, idinaan ni Father Mike Escriba ang kanyang panawagan matapos mawala at nakawin umano ang kampana ng St. Joseph Chapel sa Barangay Bagong Bayan Sur sa Naga City. Sa CCTV footage na ito, kita ang lalaking palakad-lakad malapit sa paligid ng kapilya. Maya-maya ay muli itong nahagip ng CCTV na dala ang isang malaking bag sa kanyang dibdib. Hinala ng mga otoridad na iyon na ang kampana na halos 6 na dekada nang nasa kapilya. Ayon sa Pastoral Council, napansin umano nilang nawawala ang kampana ng kanilang kapilya nitong Sabado. Dahil putol na umano ang tali nito nang papatunugin sana para sa kanilang misa. Every Saturday may misa dyan sa San Jose Chapel, 5 o'clock p.m. Before the Mass, mabagting siyempre kami na may putol na yung cord. Akala medyo luma na kasi putol lang. Tapos pagtingag wala na yung kampana. Kung si Seman po, nagbakula pating ikit, habon, tadakula po ito. Bago itong sakit ng nakampana. Pakiuli man po, important po yan sa simbahan tayo nga nangangapuda na kung may any occasion, kung pagbabagting po ito. Saka haloy na po yan na para pangalagaan dyan. Saka matakot man po sa Diyos. Ayon sa Pastoral Council, napakahalaga umano ng naturang kampana dahil ginagamit ito upang ipaalam kapag may misa sa kanilang barangay. Iniimbestigahan na ang insidente ng PNP at mas mapapadali rin umano ang kanilang investigasyon dahil sa mga CCTV footage kung saan hagip ang hindi pa nakikilalang suspect sa pagnanakaw. Sinot na inot po dahil nga nagikit siya, so pag nanakaw po ang satuyang ikakaso sa iya. And ang samuyan lang pong hinahagad kung lalo na po sa mga junk shop owner or mga nagko-collect ng antique, baka po may magpabakal sa indo ning arog kaning item na ngani na manungod sa pagkawara kaning kampana. Pakitawanon po kami pakiapudan kami para ma-follow up po namin. Makuha kung para po talaga ma-recover yung kampana kang Barangay Bagong Bayan Sur. Paalala rin ng PNP na agad magsumbong sa mga otoridad kung may mapansin silang kahina-hinala na maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga residente at sa kanilang lugar. Jem Garcia, CSN.